everyone! Welcome back to Sin's Haven and Gardens channel. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates. Ito ay bagong version ng dati kong vlog about Moringa Fertilizer. Pero sa episode na ito ay tatalakayin ko ang iba't ibang paraan ng paggamit ng malunggay bilang pataba sa halaman. Ang malunggay ay mayaman sa growth hormone at mga micronutrients na nakakatulong sa mabilis na paglaki at pagdami ng bunga ng iba't ibang klase ng halaman. Ito rin ay isang natural growth enhancer na tumutulong para kayanin ng isang halaman ang matinding stress na dulot ng tagtuyot. Madaling itanim, lumago at kahit saan sulok ng Pilipinas ay napakarami nito. Kaya naman kung kayo ay nagtitipid pero gusto niyo ng safe at epektibong pataba sa inyong mga pananim na gulay at mga fruit-bearing plants, ay malunggay ang sagot dyan. May mga iba't ibang paraan kung paano ko ito ginagamit sa aking garden. Una na dito ang paggamit bilang mulch. Ilagay lang ang mga dahon ng malunggay sa ibabaw ng soil. Habang nabubulok ay unti-unti itong humahalo sa lupa. Hindi ito katulad ng ibang fertilizer na kailangan mo nang bulukin bago magamit. Kung hindi mataba ang iyong lupa, malunggay ang isa sa pinakamabisang panghalo para mag-improve ang fertility nito. Ang iba pang benefits ng mulching ay mapapanatili nitong moist ang lupa at mababawasan ang pagtubo ng mga unwanted weeds. Ang pangalawang paggamit ng malunggay ay foliar spray. Kung matamlay ang dahon ng halaman, ay pag-a-apply ng malunggay juice ang pinakamabilis na paraan. Kumuha lang ng malunggay, ilagay sa blender at lagyan ng konting tubig. Kung walang blender ay pwede namang dikdikin na lang at pigain ang katas nito. Pagkatapos ay pwede nang gamitin. Ang ratio ay 1 cup ng malunggay juice sa 1 litro ng tubig. Pangatlong paggamit ay drenching o pangdilig. Sa ganitong paraan ay roots naman ang target natin. Sa pagdidilig ng katas ng malunggay ay mabilis na ma-absorb ng ugat ang mga nutrients.
upang maging mas malusog ang isang halaman. Pang-apat na paraan ay bilang powder. Sa ganitong paraan ay pwede itong itago ng matagal. Ginagamit ito bilang top dressing katulad ng mulch. Pwedeng ihalo sa permanent soil na pagtataniman. At pwede rin sa tubig for instant malunggay tea. Pang-lima ay ihalo sa compost. Ang malunggay ay nagtataglay ng mga pangunahing nutrients na kailangan ng isang halaman, ang NPK, nitrogen, phosphorus, at potassium. Kaya kung ikaw ay gumagawa ng sarili mong compost, malunggay ang isa sa mga pinakamagandang ingredients nito. Safe gamitin bilang natural na pataba sa ating mga halaman at safe rin para sa ating kalusugan. Makakatipid ka pa. Kung gusto niyo po magtanim ng iba't ibang variety ng gulay ay nagbebenta po ako ng mga buto na galing mismo sa aking mga tanim. Bisitahin lang ang aking Facebook page for more information and how to order. Muli ay maraming salamat at sana ay may natutunan kayo. Mag-like at mag-comment kung ito ay nagustuhan nyo o kung kayo ay may mga katanungan at mga karagdagang suggestions. I-share naman upang makatulong din ito sa iba. God bless and happy planting!